Hi guys, at welcome back dito sa aking channel. So ngayon ay gagawa tayo ng tutorial sa kanta ng Missing Filemon na Prinsipal. So ang kantang ito ay maraming bar chords, so para maging madali ang ating pag-gitara dito ay gagamit tayo ng kapo at ilagay natin sa second fret dito. Yan. Let's have first the intro. So sa intro na chord, ang unang chord ay E minor. So dito. So next ay F sharp minor. So bar sa second fret. Then dito yung dalawang finger natin. Next ay G. So ito yung G. The next ay A. So, ito yung kanyang intro. So, gagawin ito twice. Then, next ito ay verse. So, sa verse, ang first na chord ay D. Next ay B minor. Next ay E minor. And next ay A. So balik tayo sa intro, then pasok tayo sa verse. Isa pa, gusto ko na mo artista, ako'y nag-eskwela, la la la. Next ay refrain na chords. So, after ng A, ng verse, ang sunod na chord ay G. Then, pagkatapos ng G ay G minor. So, G, then G minor. So, para lang siyang F sharp minor pero nasa third fret. Then, pagkatapos ng G minor ay D. Then, balik sa G. Then, G minor. Then, balik sa intro na chord. G minor. F minor. G. Then, A. So, ito yung refrain. Na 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 na. Then, next ay verse na naman. Then, refrain. Then, after ng refrain ay bridge. So, sa bridge, first na chord ay B minor. The next ay B flat. Next ay A minor. The next ng A minor ay G sharp. So, dito sa 4th fret. Then, yan. Then, balik sa B minor. Then, C sharp minor. Then, D, then E. Then after ng E ay E minor, so balik sa intro na chords. E minor, then F sharp minor, then G, then A. So ito yung bridge. Sa ulo ko alaman, di dahil
Then after nito ay adlib. So sa adlib, ang chords na ginamit ay same lang sa chords na ginamit sa verse. Yung D, B minor, E minor, at A. Then after ang adlib ay yung refrain. So G. So I think gagawin yung E minor, F minor, G at A 5 times after ng refrain. So that's it for this video. Sana ay nakatulong ito. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe for more videos and tutorials. So thank you for watching and see you next time.